lahat, ano? Welcome back po dito sa Berlo Mabing Kabaon TV. Kumusta na po ang lahat? Yung nakita nyong title dyan po, totoo po yan. Ano yung panalo ba o talo tayo? Ano? Kasi napapansin po natin, lahat na lang ng mga administrasyon, ano? Pero talagang ganyan, simula pinanganak ako. Meron talagang opposition, merong administration. Ganyan talaga. Pero grabe ang pag-evolve, ano? Talagang nag-evolve na ang mga nangyayari sa government ngayon sa Pilipinas. Pero kaya ang tanong ko, panalo ba o talo tayo dyan? Kasi lahat naman, wala namang perfecto eh. Wala namang tao o namuno na perfecto. Kaya minsan, kung ano na lang yung din sinasabi ng iba, yun na lang din pinapaniwalaan. Kung ano din yung tumutulig sa, kung ano yung pinaniwalaan, yun na lang din. Talo tayo kung hindi tayo nag-i-evaluate, kung hindi tayo nagre-research, hindi tayo nag-i-evaluate, hindi ibinabase yung mga comparison natin, talo tayo. Pero pagbukas mo, kung ano-ano yung makikita mo kasi, mayroong mga anomaly, mayroong mga kung ano-ano yung sinasuggest na ganito, ganyan. Minsan nakakalungkot, ano? Kaming mga FW eh. Si Pilipinas, di na yata nagkaroon ng katahimikan. Kung ano-ano na lang, puro na lang panaginip kasi minsan akala mo ang dali kasing gawin din eh. Pag sinabing ganito, in-expect ganun na lang din. Kaya kailangan din natin mag-isip kasi panalo ba o talo tayo. Maganda po kasi sa akin lang na kung di natin marespeto yung mga nakaupo, sana paniwalaan natin yung konstitusyon din natin minsan, di ba? 6 years term yung mga nasa national eh, na iba except sa mga congressman, di ba? Pero pang sa local, nakakalungkot. Wala na tayong nakitang pagkakaisa ng mga Pilipino. Hindi, observer lang naman. Wala naman akong sinisisi. Kaso lang, nandyan kasi yung mga object eh. Yung mga object ng observation natin, nandiyan. Kaya pag nagsalita tayo, yung sa observation lang natin. Kasi kaming mga OFW, ano naman yung mga corrective action na mabibigay namin? Siyempre, pinag-pray na lang namin na walang mangyari sa Pilipinas na masama sa mga Pilipino. Kasi nandito na kami, yun lang yung magagawa namin corrective action. Yung maging mabuting manggagawa at maging mabuting mamamayan ng Pilipino, maging mabuting Pilipino para kahit paano pag nagpapadala kami, nakakatulong yung sa remittances naming mga Pilipino. Ang hirap. Kung titignan mo talaga, napakaraming mga deviation na pinapakita. Hindi naman talaga madali mamuno. Mahirap naman talaga. Ang layo kasi yung ang dami ka kasing makikita na policy of hasty generalization. Kapag pinapanood mo yung punto ni A, punto ni B, punto ni C, by punto pa si D. Tapos pag nag-compare at nag-judge, nandyan na yung mga policy na nakocommit. Mostly policy of hasty generalization. Ang hirap. Pagbukas mo, no? Pagbukas mo sa YouTube, sa Facebook. Kasi minsan pinagkakakitaan na rin yung yung pag-vlog. Kasi ginagawang livelihood yung pagbablog. Minsan mga clickbait pa yung
naka-title. Pag-click mo, iba yung sinasabi, ano? Pero kapwa nating Pilipino yan hindi natin masisi Kung lalawakan mo yung pangunawa, mauunawaan mo lahat yun. Pero paano yung mga iba? Paano yung mga ibang mga kapwa nating Pilipino na yung mga gustong kumain, wala silang pagkain. Gustong umuwi sa bahay, umuwi sa sementeryo ang bahay nila. Gustong magtrabaho, walang trabaho. Gustong matulog, minsan hindi makatulog kasi hindi kumain. Ang hirap Kaya minsan di natin masisi, baka parang selfish. Parang makasarili ba yung mga ibang yung banat na lang ng banat, kung ganito ganyan. Mahirap din. Hirap mga kabayan. Para sa akin lang mas mainam pa rin na maniwala tayo sa Diyos. Magpasakop tayo sa Diyos. Tapos lawakan ang pangunawa, pasensya, tumakbo sa mga nanunuligsa sa atin, layuan natin sila, bagkus mahalin natin, kaso huwag nating hayaan din na tayo na yung lamunin, di ba? Napakahirap po. Kasi di natin kasi alam kung anong mangyayari kapag ganyan ang nangyayari sa ating bansa, no? Lahat na lang puro tama. Siguro kasi meron tayong mga konstitusyon na nakamandated doon na kung ilang taon mo po yung tao, yung mga leader natin, tapos pag nakaupo na, tapos kung ano-ano naiisip natin, minsan ang simple ng buhay. Kaya sabi ng iba nung una, kumain lang ako ng 3 beses sa isang araw, masaya na ako. Sabi noon ng mga 70s, 80s. Ngayon nag-evolve na. Sumobra na yung galing ng mga tao. Sumobra na kasi yung mga pangangailangan. Nawawala na yung paghahanap ng pangangailangan kaysa needs. Ngayon, puro needs and wants. Mga tao, puro wants na kasi yung gusto. Kaya, minsan yung mga napakahirap ang buhay. Kasi ako, hirap din ang buhay yung pinanggalingan ko. Tumira pa ako sa squatter sa Manila. Tumira pa ako sa squatter sa Manila, pero kahit paano, hindi ganun yung alam ko yung buhay talaga. Kaya puro pagka ganyan, mas lalong hindi tayo usad. Mas lalong hindi tayo usad sa buhay. Nakakalungkot kasi nandito kami sa ibang bansa, tapos puro ganyan yung nakikita namin. Puro ganyan yung nakikita namin na nandito. Wala naman kaming wala naman kaming kaso lang nilalabas lang din namin yung nilalabas lang din namin yung hindi sa yung obserbasyon. Sabi nga namin, sino ba kami? Siyempre kami ako ay isang OFW lang na normal, kaso lang pag nakikita na ganyan, parang nawawala yung mga pinaglaban pa nung araw. Kalimutan na natin yung pinag-aralan natin yung sa biyak na bato, pack of biyak na bato. Wala. Parang tayo na yung nagkakagatan, nawala na yun yung 8 probinsya. 8 probinsya yung mga lumaban. Ngayon kung banggitin yung 3 stars. Kaya banggit niyan sa akin lang kasi yung parang nakikipagkwentuhan lang ba itong live ko sa mga kapwa ko Pilipino. Mahirap kasi. Sa tuwing may nakaupo na lang, ganun pala yung trabaho lang ng mga yung sisilipin mo lang yung ganun pala lang yung trabaho. Yung mga matataas, yung silipin mo lang kung anomalya nito, kung silipin mo lang kung nasaan napunta yung pera. Ganun lang pala kadali yung trabaho. Madali kapag ka ganun. Wala na tayong narinig na maganda ba. Maski sa amin kasi mayroong positive observation, mayroon ding negative observation.
Ganun sa amin din dito eh, sa Saudi. Ang dali pala ng trabaho natin kung pagka ganun lang. Para sa akin lang kasi nakapag-aral naman ako ng political science sa criminology, kaya may masteral din ako na 27 units. Kaya masasabi ko rin na may konti lang na kaalaman din. Mas maganda siguro na kung ano yung mga batas, ipatupad na lang. Diba? Ang dami namang batas na napatupad. Kung hindi naman applicable yung iba, abay di bahala na yung mga mambabatas na mag-amen kasi nag-evolve na nga. Tignan mo yung buhay ng Pilipinas, ano? Yung sabi ko, talagang nakakagulat ang mga nangyayari. Kasi ayaw ko kasi hirap din magsalita eh. Yung titignan mo ang labanan ngayon, talagang sa totoo lang, it's between sa demokrasya at saka communist. Sa theory. Hindi naman nation for nation yun. Pero kung lalaliman mo pa ng 3 beses na isipin mo, yung yung forms and kinds of government, yan makikita mo na. Sino ba yung mga malalaki na nangiipit sa Pilipinas, anong form ng government nila, tignan mo, makikita mo. At sa ano yung mga in-expect mong tutulong, tignan mo. Tapos tignan mo naman yung form of government, kung sino yung nagtutulungan, makikita mo. Although na mayroon din namang nasa ibang form of government na tumutulong sa atin, pero kung subukan mo lang tignan yun, minsan yun ang mga nangyayari eh. Napakasayang kasi, lalo na yung manonood ka, titignan mo, nasira na yung mga isda. Imbes na mabubuhay naman yung maliliit, kagaya natin, titignan mo kung sino pa yung mga may kakayahan, yun pa yung mga nang-aabuso. Kawawa talaga si Pinoy. Pero ganun pa man, magkaisa, ang ganda yung may pagkakaisa. Hindi naman tayo aangat. Ako, pangarap ko lang, sa akin lang. Ako parang gusto ko yung parang mga Hong Kong. Sabi nila nung bata ako, magiging states daw yung Pilipinas. Hawaii 5-0, magiging 51 states. Sana hindi ako nandito. Siguro baka nasa California din ako. Nagtratrabaho sa ibang states kasi papangarapin ko din na pumunta sa ibang states kung naging states ng Amerika, Pilipinas. Pero hindi ko sinasabi na sila lang yung masaya pa rin ako kasi kahit paano lahat naman ng mga namumuno kasi may mga magagandang hangarin para sa kapwa nating Pilipino. Maski pa si Pangulong Estrada, maganda rin yung hangarin niya. Kaso lang, ganun yung buhay. Lahat sila, maganda lahat Hindi, ganun na lang. Yung, kung ano naman yung respeto natin yung mga ginawa nating batas, di ba? Ang mga batas-batas, tapos di mo rin susundin. Paano na lang yun? Paano? Ang hirap kasing isipin. Ang hirap isipin. Kung ganun lang pala yung trabaho ng mga andali, tignan mo lang kung ano yung kamali ng mga kasama mo dyan. I-expose mo lang. Tapos na yung trabaho mo. Hirap. Pero ganun pa man, salamat po sa live ko na ito. Nag-live lang din po ako nito kasi sa tuwing bukas ko, yun na lang po yung nakikita ko yan. Natatabunan kasi ng mga vlog kung ano yung mga dapat gawin ng mga Pilipino ba. Walang masyadong nag-vlog na kung paano pagkasyahin yung kinikita ni Pilipino sa susunod na sahod. Wala man lang kakonti. Hindi na mamayagpag yung papaano mabigyan ng mga sapat na abono yung mga magsasaka. Kakonti nag-vlog nun, paano mabigyan ng livelihood nung bata ko, yung mandaming mga livelihood, yung magkaroon ng isang yung samahang nayon nung bata kami, yung samahang nayon na
Yung mga baboy, walang kakayan siyang papaalaga, tapos kapag nanganak, ibibigay niya rin. Pag nakatayo na siya, ganon. Wala tayong nakikitang mga vlog. Puro mga vlog na pinagkakitaan yung talagang binabanatan si ito, binabanatan si ganyan, na-expose yung kahinaan ng mga Pilipino, kasamaan ng mga kapwa mga namumuno, yun yung mga po namamayagpag na vlog eh. Nakakalungkot lang. Wala masyadong nagbablog ng katuruan ba? Yung mga magaganda rin na naitutulong ng ating mga namumuno o ano, sana balang araw maayos ang lahat. Siyempre kalungkot kasi kaming mga OFW din, tumanda na kami dito sa abroad dahil kumbaga tayo gusto natin yung talagang may trabaho tayo sa Pilipinas, stable. Yung alang tinatanong, hindi man kailangan ng masyadong malaki yung sahod eh. Ang importante, may stable ka, ibig sabihin may pagkukunan ka ng pang-araw-araw mo. Kasi madiskarte naman ang mga Pilipino eh. Dito sa abroad, mataas ang kwan ng mga Pilipino dito. Samantalang dyan naman nakikita namin puro na lang away. Ang sakit din naman mapanood doon. Samantalang dito sa abroad, taas no kahit kanino yung mga Pilipino dito. Sino ba yung mga bumabanat ng mga planta, yung mga trabaho, napakaganda. So hanggang dito na lamang po. Salamat po. Naglabas po ng sama ng kwan si Manong Lakay.